Ang math ay easy lang. Basta't alam mo kung paano sumunod sa mga rules and regulations nito. Ako po si Ma'am Carol, isang guro ng mathematics. Hello mga kamath! This particular video is an introductory part for the course Automata Theory and Formal Languages. So, ang Automata Theory and Formal Languages ay ino-offer sa mga estudyante ng Bachelor of Science in Computer Science. At ang subject na ito ay uh, pagkatapos ng Algorithms and Complexity course. So, sa video na to, what I'm going to do is i-present lang yung mga expected outcomes, mga program outcomes ng Bachelor of Science in Computer Science para ma-relate natin yung subject na Automata Theory and Formal Languages at para maunawaan ng mga estudyante na ito yung mga bagay na dapat na tatandaan at malaman para mabuo yung expected outcomes kapag ka maging graduate ka na ng kurso na Bachelor of Science in Computer Science. So, for this next slide, we have the CHED Memorandum Order 25 Series of 2015. So, ang ginagawa dito is it describes kung ano yung Bachelor of Science in Computer Science, yung nature of the field of study. So, just gonna read. The BS Computer Science program includes the study of computing concepts and theories, algorithmic foundations, and new developments in computing. The program prepares students to design and create algorithmically complex software and develop new and effective algorithms for solving computing problems. The program also includes the study of the standards and practices in software engineering. It prepares students to acquire skills and disciplines required for designing, writing, and modifying software components, modules, and applications that comprise software solutions. So, medyo mabigat yung nature ng field of study ng computer science. So, mostly, para din siyang, as ko compared ko dun sa course ko, dalawa kasi yun, isang BS Mathematics at saka BS Applied Mathematics. Yung Applied Mathematics, yung course ko, is pwede nating i-consider as similar to BSIT, yung application ng information technology sa industry. So, kung paano na i-apply. Samantalang yung computer science, just like BS Math, ay puro theory siya. So, mas mahirap yung laman ng kurso kasi puro foundation. So, tingnan mo, nakalagay dito, the study of computing concepts and theories. So, yun talaga yung mga foundation. Tapos, look at this, algorithmic foundation. Ito yung sabi ko dun sa mga previous video, yung algorithm, ito yung mga processes. So, saan nanggaling yung mga proseso na yon? At bukod dun sa mga dati ng foundation o na-establish na concept, pag-aaralin din niya yung new developments in computing. Kasi syempre nag-evolve ang computer science. So from yung siguro yung mga nung unang panahon, mga 1940s, yung bago pa lang na-invento yung ng IBM yung malalaking computer up to now na mga microchips na yung mga ginagamit. So nagkakaroon ng evolution. So hindi lang yung pag-aaral ng luma, pati yung pag-aaral pa rin ng mga pagbabago nito. So, ang programa daw na BS Computer Science ay tinutulungang mag-prepare yung mga students na makapag-design at mag-create ng algorithmically complex software. So, sila yung gagawa na talaga ng mga programs, ng mga software na to. And develop new and effective algorithms for solving computing problems. So, hindi lang pag-aaralan yung mga luma at yung mga established na, kundi kailangan makagawa rin siya ng sarili niya
na mga bago at epektibong proseso para makapag-solve ng mga computing problems. So, sobrang mahirap na yun, di ba? So, bukod sa doon, siyempre, meron din pag-aaral tungkol doon sa mga standards and practices ng software engineering. Kasi yung software engineering, ano na to eh, um, higher level at saka yung application na ng paggagawa ng software. So, kailangan magkaroon siya ng skills and disciplines na required para sa pag-design, pagsusulat, at pag-modify ng mga software components, modules, and applications. So, para makagawa ng mga software solutions. So, syempre, bibigyan ka ng problems na associated sa computer science at makakagawa ka dapat sa huli. So parang ito na yung culminating activity, yung last paragraph. Parang ito na yung ine-expect sa'yo sa pagdating ng fourth year mo, yung paggagawa ng thesis. Kasi hindi capstone project ang ginagawa ng computer science. Thesis talaga. So, mas mahirap syempre yun. So, yan yung mga expectations sa'yo sa Bachelor of Science in Computer Science. So for this slide, we will discuss the program outcomes specific for the subject Automata Theory and Formal Languages. So it's still included dun sa CHED Memorandum Order ng series ng 2015. So to continue, so para sa Bachelor of Science in Computer Science, we have 3 general graduate attributes or characteristics. So, ito yung expectation na dapat na meron na siya. So, ang unang category ay yung knowledge for solving computing problems. So, ito yung basic foundation. And then, yung second level is problem analysis. So, pag binigyan siya ng isang specific problem associated sa computer science, dapat kaya niyang ma-analyze. So, alam niya kung ano yung given, dapat alam niya kung ano yung mga processes or algorithms na dapat na ipasok doon. And then, finally, pag na-analyze niya na yung problem, ito yung highest level ng attribute or characteristic is for the graduate to be able to design and develop solutions doon sa problem na ibinigay sa kanya. Okay? So, the department na or the Commission on Higher Education has suggested these codes para doon sa outcomes para makuha yung mga attributes na to para makita or parang gradean or para ma-assess yung attributes na nire-require para sa kanya. So, yung CS01, ang laman niya ay yung expected outcome niya ay to apply knowledge of computing fundamentals, knowledge of a computing specialization, and mathematics, science, and domain knowledge appropriate for the computing specialization to the abstraction and conceptualization of computing models from defined problems and requirements. So, yun yung CS1. So, ito yung ine-expect sa kanya. So, dapat meron na siyang knowledge on computing fundamentals, yung mga pinaka-basic natin. Of course, at saka yung knowledge of computing specialization. So, marami kasing mga specialization din yung computer science. So, he should be, or pag from general knowledge, he or she should be able to analyze or ma-quantify niya kung anong klaseng specific specialization ang required sa isang problem na kaharap niya. So, of course, it also involves mathematics, science, and domain knowledge appropriate for the computing specialization to the abstraction. O, diba? Kasi, ano kasi siya, theory. So, yung abstraction, of course, hindi mo agad nakikita siya per se dun sa mga tangible things. So, you start from the abstract, iniisip muna siya. And then, hanggang sa makabuo ka, yung pagpaplano, conceptualization ng mga computing models.
So, those are basic, basic requirement. Now, doon naman sa CS02, so kung alam mo na yung mga basic knowledge, you should be able to identify, analyze, formulate, research literature, and solve complex computing problems and requirements, reaching substantiated conclusions using fundamental principles of mathematics, computing sciences, and relevant domain disciplines. So, yan. Kasi pag nag-analyze ka na ng problem, hindi mo naman pwedeng sabihin na purely math lang siya. So, of course, it also involves several disciplines like sciences, sometimes yung knowledge about the economy or knowledge about um, environment and such. At kailangan mo dapat ma-identify, ma-analyze, ma-formulate, at saka anong ibig sabihin ng research literature? Siyempre, yung mga study related to it, kaya mo siyang i-search, kaya mo siyang i-identify. But of course, you should be able to solve complex computing problems. Siyempre, yun yung pinaka-importante. That's CS02. Dito naman sa CS03, which is already part of the design or development of solutions, kailangan you should have the ability to apply mathematical foundations. So, yung mga, kaya nga madaming math ang comsci, meron pa nga siyang calculus. So, hindi kagaya ng IT na hanggang discrete structures 2 or discrete mathematics 2. Pero yung comsci may hanggang calculus siya eh. Kasi yung calculus, it is used in the study of physics. So, syempre, pagka mga kinalaman na sa mga thermodynamics, mga ganyan, etc. So, kailangan alam niya kung paano gamitin. So, apply mathematical foundations, algorithmic principles, computer science theory in the modeling and design of computer-based systems in a way that demonstrates comprehension of the trade-offs involved in design choices. So, syempre kasi gumagawa ka na ng program. Kunyari, you want to design a program for a machine. So, madami ka na dapat na alam dyan. So, yung mga matrices, yung Bayes algorithm, yung mga Euclidean, mga recurrences, etc. So, dapat um, alam mo na yung mga basic nun. And then, dun sa CS05, nag-skip tayo dun sa CS04 kasi um, hindi siya hindi siya expected para dun sa automata theory and formal languages. So, naka-grade out siya. Hindi siya kasali. Hindi kailangan siyang i-execute sa subject na to. So, nag-skip siya sa 4, dumiretso siya sa 5. So, dun sa 5, kailangan you have to design and evaluate solutions for complex computing problems and design and evaluate systems, components, or processes that meet specified needs with appropriate consideration for public health, safety, cultural, societal, and environmental consideration. So, ito na yung pinakahuli, yung CS05. Parang siya na yung pinaka-application nung lahat ng mga konsepto na natutunan mo. And, ayun, kailangan makagawa ka ng mga solution. So, parang lumalabas na ang automata theory and formal languages. Sobrang mahirap na subject siya. So, kaya kailangan ng masusing pag-aaral dito kasi ang dami niyang, it encompasses all of this, CS01 hanggang 05, except for 04 of course, na nag-graded out. So, dami niyang, talagang head-on ka sa pag-solve ng mga problems. Of course, those problems should be solved using computers. And bilang computer scientist, you should be able to create a program para dun. Kaya tayo kasi may machine or gumagamit tayo ng mga computers. Computers is a machine, 'di ba? Basically. Kasi para hindi na mahirapan mag-isip pa yung tao dun sa mga paulit-ulit na pagpoproseso ng data. So, pag marami kang data,
alangan naman mano-mano mo yun, kung millions na yun, it's much better for you to create a program so that the machine can do that for you. But the thing is, bago magawa ng machine yun, kailangan bilang tao, ikaw yung mag-train dun sa machine para gumana siya na ayon sa gusto mo. So, there. Now, under dun sa pagka naggawa ka na ng curriculum map, actually part pa rin to ng CHED Memorandum Order na yon ng 25 na Series 2015. Sabi dito, under the Automata Theory and Formal Languages, ito yung dalawang learning outcomes. Ito yung parang pinaka-kailangang assessment para talagang malaman kung natuto ka dun sa subject na to. So, yung una, you should design. So, ito nakalagay dito, puro mga E. So, ito yung CS0. This first column is CS01. This second column is CS02. Ito yung CS03. Tapos, walang nakalagay dun sa 04. Tapos, ito yung 05. So, yun yung kanina. Yan. So, yung previous slide, associated siya dito yung may apat na E. So, this one is, again, para dun sa 01, 02, 03, walang 04 at saka 05. So, what does E stands for? Para sa curriculum map ng Automata Theory and Formal Languages, E means it should be executed. Ibig sabihin, kailangan niya talagang gawin ito. Kasi merong mga time na ang nakalagay doon sa curriculum map ay introduced o i-introduce mo pa lang doon sa mga estudyante yung mga konsepto na to. But pagdating sa Automata Theory and Formal Languages, yung estudyante ine-expect na ma-execute niya to, magawa niya to para siya makapasa doon sa course na Automata Theory and Formal Languages. So medyo malabo yung copy na binigay nung CHED, kaya nire-write ko siya dito sa next slide. So, yung learning outcome 1 ay, ang sabi dito, dalawa kasi yung laman ng expectation dun sa learning outcome 1. Yung una, kailangan makapag-design yung mga estudyante ng madami. Finite state machines, regular expressions, push-down automata, at saka Turing machine for modeling a given language. So, most of the time kasi pag nagagawa ng mga ganitong languages, especially sa mga finite automaton, yung mga machines na to, Java, yung ginagamit na language. So, siguro pagka nag-aral na tungkol dito, so, JavaScript siguro yung pinaka-main na language. Anyway, pwede naman from Java, mayroon na namang mga applications that can translate one programming language to another. So, mas madali na nga ngayon. So, another thing is yung ginagamit na translator na yon is a product of a computer science computer scientist. So, hindi IT yung gumawa ng ganung mga translator. Mga comsci talaga yun. So, yun na, makakapag-design ng mga bagay na to. So, ulit, finite state machines, regular expressions, push-down automata, Turing machine. Okay? So, yun ang gagawin. And aside from that, kailangan makapag-define or define the classes of P and NP and explain their significance to computing applications. So, ano ibig sabihin ng P and NP? So, syempre, later on pa yan. Pwedeng positive at saka yung N negative. So, yan. Later on, malalaman natin yan. Ngayon, dun sa learning outcome to na to, ito na talaga yung nasa background, kita mo naman, di ba? Parang kung paano gumagamit yung ATM machine. So, complicated na yan. So, ang gagawin dun sa learning outcome to, you have to apply the concept of state machines in the design and implementation of software. So, pagkatapos mong nagawa yung software, nakapag-design ka na,
kailangan yung i-design mo na program, kayang i-execute nung machine na gusto mong gumawa ng bagay na yon. So, syempre, sa pag-aaral ng automata and formal languages, ano muna, syempre, we will start with yung pinaka-basic, yung pinaka-simple. So, komplikado pa nga yung remote control ng television kasi ang daming pinipindot doon na keys. So, dun muna sa mga pinaka-basic. So, miski sa vendo machine, madaming choices. Although, siguro, hindi naman masyadong komplikado yung proseso. But, syempre, we will start with very basic finite state automaton para mas maganda yung pag-aaral hanggang sa pa-complex na siya ng pa-complex. So, yun bale lang yung dalawang learning outcomes na ine-expect para sa BS Computer Science, especially para dun sa subject na automata theory and formal languages. So, dun sa dalawang learning outcomes na to, ito yung magiging basis ng grade para dito sa subject na to. So, that ends the video for today. So, next video is parang i-discuss na mismo yung introduction ng topic ng automata theory and formal languages. So, I hope na naintindihan ng mga viewers kung ano yung ine-expect sa isang computer science student. Kasi pag hindi mo alam yung expectation sa'yo, minsan magtataka ka or mag-wonder ka bakit ganun lang yung grade mo or something. So, talagang pag ito yung kurso mo, very high yung expectation sa'yo kasi may pagkamahirap yung course na to. Okay? So, thank you very much for watching. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, and share ng video ito. At kung meron pa po kayong mga gustong itanong o mga topics na dapat na i-discuss ko, please comment down below.